Balita ko, ito na, mas maaliwalas na ang panahon na nararanasan ngayon dyan po sa Batangas City. Yeah, mabuti naman. Kasunod yan ang mga naitalang volcanic smog sa lalawigan. At detalye tayo sa balita live ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Paul, Welcome ni Rafita Mayana no, no mas maaliwalas na panahon na nga actually 'yung nararanasan dito sa lalawigan ng Batangas, dito sa Lipa City kung saan tayo nagla-live sa ngayon ay wala naman tayo na amoy na volcanic smog o vag. Mataas ang sikat ng araw sa lalawigan ng Batangas pero bahagyang nasisilayan ang bulkang Taal. Mas mababang volume ng sulfur dioxide ang pinakawalan nito sa nakalipas na magdamag. Mula sa mahigit 2,300 na tonelada, 2,088 na lang ito kahapon. Kaninang umaga, ayon sa FIVOX, ay umaabot sa 2,000 meters ang taas ng pagsingaw nito. Balik in-person classes na rin ang maraming paaralan na nagkansela ng pasok nitong mga nakaraang araw, gaya na lamang sa Bayurbor National High School sa bayan ng mataas na kahoy sa Batangas. Karamihan nga sa mga guro at estudyante ay hindi na nag-face mask dahil wala naman daw nakasusulasok na amoy ng asupre. Dahil prioridad daw nila ang kaligtasan ng mga mag-aaral, nakahanda naman daw sila sa anumang pagbabago sa aktibidad ng bulkan na nasa alert level 1 pa rin. Samantala, nasa blue alert status pa rin ng Office of Civil Defense o OCD Calabarzon na ang ibig sabihin ay patuloy lang ang koordinasyon nila sa mga local government unit at iba't ibang sangay ng pamahalaan. Nananatili raw silang nakaalerto sa lagay bagay ng uh, taal. Samantala, Connie, Rafi, update lamang tayo. Ang sabi sa atin ng OCD Calabarzon, habang nananatili sa alert level 1, yung bulkang taal, ay hindi raw nila ililift o aalisin yung blue alert status. Connie, Rafi. Okay, uh, sa atin na uh, mga naririnig Paul, 'di ba? Sabi mo nga kanina wala naman talagang uh, banta ngayon nung uh, amoy ng asupre, pero just in case uh, may mga ipinamimigay ba na halimbawa mga N95 mask, nakakailanganin kung sakasakali na alam mo na magkaroon ulit ng mga ganitong senaryo ulit. Tama yan, Connie. At tiniyak sa atin ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRRMO Batangas na handang-handa sila anumang oras ay may mga nakahanda na silang N95 face mask. Actually, yun yung uh, talagang suggestion nila na huwag gumamit ng surgical face mask kundi N95 face mask. Naglilibot-libot sila sa iba't ibang nga munisipyo dito sa lalawigan ng Batangas para nga mamahagi ng supply ng N95 face mask. Connie? Maraming salamat, Paul Hernandez, ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Balita ko, may tututukan kayo tuwing 11 a.m. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa Balita ko tuwing lunes hanggang biyernes. Mag-subscribe din sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.